O sir, iba ka na ito sa service yun napon. Ay tang matwa, kain eh. 75. Okay. Kaya nga ay anak na, 28 lata. Kareng 5 babae. 28 lo. Ngayon 75 ne, itang pangalan no, mga 50 ne. Ngayon ni, kitnang ke, bilang ko rin kakapatid ako, 28 kuha na. Karakalyo ako. Alin di malaking babae kan tayo nga isaw ng tatang kuha na. Kuning itatang ko kuha na. Kaya na, mahilig yan, malibiya kuha na. Pero ating kaya pa pong kapatid na buso, babilan niya mo, luya pa akong bulan, buga ka along bulan. Awa, talagang malibi yung tatang ko ako. Sige, mamili lang ang kabaho nga ako. Sige, mamili lang kabaho. Yung kabili ng kabaho, yun ang maginaratang maldita mong dutong. Kay, si palubnek yung kabaho. Yung palubnek yung kabaho, bigkasakit kami. Ali, gusto ya mo yung pag-iw yun. Yung takap no, putang kabit niyo, lilis yayo. Ay, mamal sayo makanya, say. Pota galang balyestado ako. Itang iwan dutong may marotik kara, may malbib. Pota galang ilalapot. Kanya nyo, para ana. Kainal sa amin yung makanyan kabaong. Isamasan niya ako bisang misara ako. At tutupot ako, poto. Ay, kailangan niya makanya. Kanya pala bisang misaro. Masyasyabutoy niya. Sabi ko lang.